Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Ever Gotesco Kaloyal Dago. And Tita Tanya Hot Fresh Yummy Chinita. Months po ako nanligaw, pero busted pa rin ako. Magandang umaga po, Uncle Dagol at Tita Tanya. At sa lahat po naka-tune in sa Love Radio at sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si Lance ng Marikina City. May konting negosyo po akong smoked bangus. Sana po umorder kayo, Uncle at Tita. Lalo na si Mang Kanor. Padala! Huwag kayong mag-alala at padadalhan ko po kayo ng sample ng aking smoked bangus. Ay, gusto ko yan. Dahil po sa aking negosyo ay medyo nabisi po ako at nawalan ako ng time sa relationship. Matapos po yung dati ko ay binuhos ko na po ang aking oras para sa aking negosyo. Pero naisip ko rin po, Uncle Dagol at Tita Tanya, kailangan ko rin pala magka-time sa aking love life para may inspirasyon ako. May naglalaro. 3 points. Matapos po ang dati kong relationship ay ngayon lang ulit ako manligaw ng babae. Marami naman akong naging options. Pero isa sa nililigawan ko talaga ay si Giselle. Nagtatrabaho po siya sa isang car showroom. Staff po siya doon. Napupos na. At niligawan ko po si Giselle. Umabot na ng 5 buwan ang aking panliligaw. At dito na po tumagas ang Mga Katas ng aking nakalipas.
So, Jess, ano na? Anong Tayo ano na na, ba? Lance? Kapal ng mukha mo. Masyado ka naman filingero. Grabe naman to, 5 months na ako nanligaw 5 sa'yo. months? 5 months na? 5 months pa lang. Ano ba, kung ang sagot mo nga bukas at ngayon parehas lang, sagot mo na ako. Sige. Dahil sa sinabi mong yan, may paganyan-ganyan ka pa, lalo kung tatagalan, hindi muna. Nainis ako kasi, masyado kayong mga filingero, mga lalaki, no? Porque 5 months na, kailangan, may deadline ba kayong hinahabol, ha? Porque pinakain mo ko dito, mukha ba ako nadadaan sa pagkain? Hindi naman sa ganun. Tsaka yung, yung Shell sagot naman, bukas, tsaka ngayon pareho, di gawin na natin. Eh di ikaw, sagutin mo yung sarili mo. Galing mo na talaga sa makot. Galing mo talagang binabara mo na ako. Ano ba? Sige, kailangan mo ba ng enough time? Alam mo naman pala tanong ka pa. Huwag ka na Alam mo, magalit. sorry, wala kasi ako sa mood ngayon. Kasi, alam mo, dapat kumain lang Itong payo ko sa inyo mga lalaki, ha. Sa halip na nagtatanong kayo kung may pag-asa ba ako, kailan mo ba ako sasagutin, dapat din tinatanong nyo yung mga info about us, yung mga facts about me, yung mga interest ko sa buhay. Sa halip na, kailan mo sasagutin? Mamukha ba? Ganun ba yun? Oo. Kasi nasasayang yung oras sa may pag-asa ba ako? Kaya lalo tayong tatagal niyan. Alam mo ba yung nanay ko, tatay ko? 2 years nang ligaw. Si papa kay mama. Tapos ikaw 5 months lang nagre-reklamo ka. Ayoko na. Giselle naman. Sige. Okay, fine. Bigyan kita ng... Nagfe-feeling ka. Alam mo naman daming nanliligaw sa akin eh. Alam mo ba, 3 kayo niligawan ko pero mas pinili kitang ligawan. Ay wow, salamat ha. Thank you. Joke lang. Ito naman. Lalo tayong tatagal. Joke. Kainis, pinarinig mo pa talaga sa akin Joke yan. lang. Hindi ako na-joke. Wala akong time mag-joke ngayon. Wala ako sa mood mag-joke. At hindi nakakatawa yung joke mo. Mauna na ako. Ano naman to, uy? Mauna Uy! na ako, dyan ka na. Uy, teka lang, uy, Giselle. Ito naman. Mars, akala ko ba kayo na? Ano bang nangyari? Mars, isa ka ring pilingera eh. Paano mo nasasabing kami na? Nag-holding hands na ba kami? Nag-kiss na ba kami? Nag-I love you na ba kami? Mabait Mars, naman isa yan ka si din Lance eh. eh. Alam mo, Mars, Ate, lahat sige sa'yo, ng nanliligaw, tandaan mo, Mars, kaya ka madaling maloko eh. Porque mabait, sasagutin na. Ang mga lalaki pag nanliligaw, best foot forward. Ipapakita nila lahat ng kaanghelan nila sa buhay. Siyempre, nanliligaw. Kaya nasasabi mo mabait, tingnan mo ikaw. Mars, wala naman personalan. Mars, hindi porke mabait, mabuti yung pinapakita ng lalaki. Yun na siya. Aantayin mo lumabas yung red flag. Mars, sa lahat na nanligaw sa'yo, nakita ko si Lance yung pinaka-gentleman. Mabait siya. At palagi ka pang may supply ng smoke bangus. Ang sarap kaya nung binigyan mo ako. Mars, hindi dahil sa smoke bangus ha. Sinasabi... Tingin mo ba, hindi ko kaya makabili ng smoked bangus? Mars, hindi ako nadadaan sa smoked bangus. Ano yun ulamin ko habang buhay? Mars, Ito naman, Mars, ano ba kakampi ba kita o kakampi? kakampi. Oo. Mars, hindi ka maaambunan ng smoke bangus pag ganyan. Mars, patagalin natin. Mars, Bakit mo pa kasi pinapatagal? Baka mangligaw ng iba yan. Sige ka. Mars, hindi man lang nagbigay ng bulaklak, laging smoke bangus. Hoy Mars, nakakain mo ba yung napiprito mo yung bulaklak? Oo, Mars. Tsaka, syempre tayong mga strong independent girl, gusto din naman natin ng paminsan ng ng bulaklak, tsaka flowers. Lagi na lang, flowers, tsaka Bulaklak at flowers? money. O tsaka, o kaya, mga regalo. Mars, laging busy sa trabaho. O sige, alam ko na para sa kinabukasan, pero wala pa rin akong tiwala talaga. Lahat ng lalaki manluloko. Uy, hindi lahat.
Lahat ka, yan, Mars, ah. magandang pinapakita sa umpisa, Mars. Mars, patagalin pa natin, Mars. Ay, bahala ka! Ayaw pa talaga akong sagutin ni Giselle, Uncle Dagol at Tita Tanya. Pero sige lang. Sa totoo lang, 3 sila niligawan ko pero yung 2, hindi ko na po pinagpatuloy. Magmula nung makilala ko si Giselle ay nag-concentrate na po ako sa kanya. Subalit naka 5 buwan na po. Ayaw niya pa rin ako sagutin. Sabi nga nila, kapag may tiyaga, may smoke bangus. Kaya pinagpatuloy ko paliligaw sa kanya hanggang umabot na ito ng 8 months. Giselle. Hindi naman tumakbo. Sorry, hindi yun yan. Ay, yan. Ay, Giselle. May dala na naman akong smoke bangus sa'yo. Ayan. Ano, gagawin mo ba akong taga-benta ng smoke bangus mo? Ang kain mo, patikim mo sa mga... Tamo, minsan makaliskis na ako. Pakain mo sa mga Salamat. kasamahan mo Bibigay para... ko yan kay Trixie. Ayoko Saka na yan. baka may gusto mag-order, sabihan mo lang ako ha. Balak mo talaga akong gawing ahente ng smoke bangus mo. Hindi naman. Baka lang. Sayang naman opportunity din yan. Giselle, tayo na ba? Paano mo nasabing tayo na? Paano mo natanong yan? 8 months na eh. Porque tinanggap ko na naman yung smoke bangus, tsaka sumama naman akong kumain dito. O porque nakapagbigay ka lang ng isang beses ng flowers, feeling mo makukuha mo na ako, mapapasagot mo na ako. Hindi ganun. Ito naman. Baka lang naman kasi panahon na para sagutin mo na ako. Kasi kulang ako sa inspirasyon ngayon eh. At ikaw yun eh. Kailangan ba para maging inspirasyon mo kung maging tayo? Hindi ba pwedeng andito lang ako tapos ma-inspire ka? Iba kasi yung may relasyon tayo, mga label tayo. Gusto mo kasi agad sex? Hindi ganun. Wala naman akong ganun. Bakit kailangan? Kung pwede. Ay, yes. Gusto mo agad ng kiss? Manyakas talaga kayo mga lalaki. Pare-pareho talaga no? Gusto talaga matikman. Tapos pagtas matikman, i-ghost nyo na kami unti-unti. Babawasan nyo na yung effort nyo. Tapos sasabihin nyo, hindi pa ako ready. Hindi ganun. Ito naman, Giselle naman. Ano? Gusto kita makasama, maging girlfriend. Kasi nakakasama mo ako dito sa Iba nga kasi pag naging girlfriend kita. Kasi, Sige, sabihin mo ang pinagkaiba. Sige, bigyan mo ako ng sample. Ano? 'Di ba? Ang pinagkaiba lang nagkaiba nun, maho-holding hands mo, makikiss mo ko, tsaka matitikman mo ko. Hindi yun yung habol ko sa'yo. Promise. Anong habol mo? Gusto ko lang ng may makasama. Gusto ko lang ng may mag-good morning sa akin, may mag-good night sa sige, akin. bukas mag-good morning ako. Hindi naman yun eh. Iba pa rin pag tayo eh. Sige na. Pinupuwersa mo ba ako? Hindi. Hindi mo ba alam na harassment to? Wala naman akong ginawa Porque eh. sumama lang ako dito sa'yo sa Starbucks. Ha? Wala namang ganun Walang, eh. kape lang to. Hindi ako nadadaan sa kape. Ha? Tsaka sa pagkain. Naiinis na ako sa'yo Ayoko na. Wala kang pag-asa. Pasensya ka na. Lalo ako na... tama ang narinig mo. Lalo ako nawala ng gana. At ngayon, I officially announce sa mukha mo, Lance, Ano? busted ka na. Ayoko. Hindi ka pumasa sa standard ko. Makulit ka kasi! Tanong ka ng tanong! Di ba sabi ko sa inyo, ang tanongin nyo pag naliligaw kayo kung anong gusto ko. Paulit-ulitin nyo, magtanong kayo facts about the girl na nililigawan nyo. Puro ka tanong. Ano, tayo na ba? Teka lang. Nagmamadali ka ba? Hindi nga kasi
Hindi na, life is short. Malay mo. Anong pakialam natin sa life is short, ha? What? Kung ayaw mo sundin yung standard ko, ayoko na. Huwag mo na akong iyakan. Ayan na naman kayo mga lalaki, dadaan sa iyak. Drama. Kaya nyo talagang gawin lahat. Grabe talaga. Hindi naman ako tulad ng mga ibang lalaki. Sino sinasabi mo? Hindi ko alam kung may mga manliligaw kang ganyan o may naging ex-boyfriend kang ganyan. Kita mo naman, napakabait ko, gentleman ako. Hindi ako O tingnan mo? Alam mo, ang tunay na mabait, di nagbubuhat ng bangko. Hindi yan sinasabi ng tunay Kasi hindi na mo mabait. napapansin yun, Giselle. Napapansin ko yun, pero antay mo ako pumuri sa'yo. Kaya puro ang dami mo ng red flag sa akin, Lance. Ayoko na. So ano na? Ayoko. Hindi magiging tayo. Busted ka na. Diyan ka na. Giselle. Buti ba mag-inom tayo, Kim? Mag-inom na lang tayo. Oo, inom mo lang yan. Makakalimutan. Isuka mo lang yan. Masusuka mo yan, love na yan. Sayang, bay, wag mo isuka, bay, Kim. Hindi, ganito Blue label yan, bay. Sayang, bay, mahal yan. 13,000 ang buti niyan, bay. Bong, ganito yan. Alam nyo ba, kwentuhan lang kwentuhan tropa lang. Kaya tayo nasusuka pag tayo nalalasing. Di ba kaya tayo naglalasing, nagwawalwal dahil may masakit tayong nararamdaman. Pag nasuka natin yan, kasama yung feelings masusuka. Yung mga... Ay, ganun ba yun? Oo, yung sakit. Ganun yun. Kaya isuka mo lang. Sige, Bay, sayang lagi, bay. Mahal yung ininom natin. Tapos ilalabas mo lang, Lance. Hindi Lance. mo na kaya. Wala naman, gentleman naman ako. Gusto niya nun siya sa mga playboy. Bahala siya. Ano? Lance, naririnig mo ba yung sarili mo? Di ba manyakis ka? Di mo man lang na... Hoy, hindi. Bunganga mo. Ka na naman. Bunganga mo, tomboy ka. Mayos ka. Hindi mo man lang nahalikan? Hindi ako Grabe ganun. na. Hindi ako katulad mo. Kasi gentleman ako. Ala- At tunay na lalaki may respeto sa babae. Alam ko na kung bakit ka na-busted. Bakit? Masyado kang gentleman. Dapat pinapaspasan mo. Dapat pinapaspasan mo. Bay, nakakalito na yung mga babae, bay. Ha? Pag sino na, ayaw namin sa'yo, babaero ka. Pag mabait ka, ayaw ko namin sa'yo, saan ka mabait? Bay, saan ba tayo? Bay, sumali lang sa federasyon, bay. Dapat, gentleman pero medyo bastos. Tanong mo pa kay Boyet. Tanong mo pa, Boyet. Ayoko na. Wala naman ako ginawa. Gentleman na nga ako eh. Diyos ko. Hagurin, Boy, sayang. Hagurin, Bay, sayang. Mangkano, hagurin mo likod. Bay, sayang yan. Bay, sayang, bay. Akin na nga yan. Yeah! Bay, blue label yan. Niluwa mo pa yung scallops galing from Japan yan, bay. Sayang, bay. Diri ka, Bong. Wala. Ay, ganun talaga mga babae. Sinaktan niya lang ako. Di ba may isa ka pang ka-talking stage? Wala na. Gentleman ako. Ulit-ulit. Wala na nga. Ulit-ulit? Gentleman ako. Wala Halata na. naman to. Ulit-ulit naman to. Balugan mo yung isang tino-talking stage mo. Oo nga, no. Buti ba? Ganti tayo! Di lang naman siya ang babae sa mundo. Eh. Tama! Gaganti ka namin! Gaganti tayo! Gaganti tayo! Makibaka! Ay, sarap ng blue label. Makibaka! Makibaka! Mekus! Megus, megus! Esophagus! Esophagus! Ano yan? Ikaw talaga tumboy ka. Di ba pwedeng ano lang? Dila lang. Nasaktan ako. Pero kailangan ko nang mag-move on, Uncle Dagol at Tita Tanya. Pinaabot pa niya ng 8 months, busted lang din naman pala. Pero sige lang. Kaya naghanap na ako ng mga ibang prospect na liligawan. Pero isang araw, biglang nagparamdam sa akin si Giselle. Lance. Meron. Naalala mo ba ako?
Si Oo Giselle naman, ko. grabe naman. Isang buwan lang naman tayo hindi Ay, nakita. hindi, baka lang di mo na ako lala. Baka may bago ka na, may girlfriend ka na. Ba't di mo siya kasama? Ala, may mga niligawan. Pero, syempre, Grabe ka naman, 1 buwan pa lang yun, may niligawan ka agad. ano gusto mo? Ikaw, Papako ko yung sarili. Ikaw yung gusto ko. Grabe naman to. Prank na naman yan. Alam mo na hindi ako prank. Alam mo na straightforward ako. O, so ano nga? Tayo na. Ano tayo na? Tayo na Di ba kasi pinasted mo ako? hindi kita binasted. Character test lang yun eh. Dahil nung binasted kita 1 buwan, namimiss kita lagi. Kaya tayo na, sagutin mo na. Ito, may dala akong smoke bounce. Bumili ka talaga ng paninda ko, tapos ibibigay mo sa akin. Tsaka hindi lang isa binili ko, yung branch mo, kung napansin mo, naubos kapon. Ako lahat bumili nun. Nagay na. Ayoko. Mm. Ayoko. Ay, inis kasi ako sa iyo eh. Pero sige. First kiss mo yan. Sige na nga, tayo na nga lang. Promise. Wala na bawian. Wala na. Ano, mahal mo ko? Oo. Mahal lang. Dapat mahal na mahal kasi mahal na mahal na mahal kita. Oh. Galing mo talaga. O sige na nga, mahal na mahal na mahal na mahal. Titeka mo ko sa mata. Oo, ayan o. Oh. Oh, mahal na mahal kita. Inisaktan kasi ako, binasted mo ko eh. Ang weak mo naman! Ganyan ka ba? Sige na nga. Tayo na. Tayo na. Okay, mo na ako dito. Sa lips. Yeah. Sa noo, sa noo. I love you. I love you. Sasakyan si Ka